Maayong adlaw, magandang araw, good day to each and every one of you. This is your friendly broker, Marlon Nino B.S. Calika, sa licensed real estate broker of MCLE Realty. And naata karon sa ato ang very first podcast sa MCLE Realty, no? Nata diri sa ato ang office, MCLE Realty office, atong hub, no? Atong crib because init pa kay dito sa gawas, no? So murag panington ta. So diri sa ato ang atong home base, no? Alright. Diri daghan kay mga we hold our training, seminars, mga meetings, no? Mga free seminars and free training sa atong mga ahente, mga recruits. And of course, daghan mga close deals diri, no? So swerte ning opisya daghan-daghan na po og mga na-close nga mga deals diri. Of course, I'm inviting mga gusto mag-start og real estate career. You're always free to go here sa among office diri sa Delgar Commercial Building sa JP Laurel Avenue, Bahada, Davao City. Doon lang mi sa Bahada Police Station og sa Saks Laundry Shop og diri sa may Dakodaw flyover, no? So free kay mo mag-join sa among mga seminars and trainings. Pwede one-on-one, pwede mga group seminars. And we will be glad to assist you, no, in your career here in real estate. And of course, sa mga buyers, no, you can discuss here about mga listings namo, mga developer projects, and we can explain further sa inyo kung saan yung mga options in terms of your real estate investments, mga real estate properties na gusto ninyo paliton. Labaw na diri sa Davao City. With me, of course, is none other than ang pinakakusgan. Isa sa mga pinakakusgan ako nga mga sales manager diri sa MCLE Realty na. Bata pa kayo ni, fresh na fresh, no? Bago lang ni siyang graduate siguro, mga a year or two, no? A year or two. Last year. Si April Ben Gamad, no? Isa ni sa mga top sellers na to, daghan mga naka-close na mga deals, and I would say isa ni sa mga success stories sa MCLE Realty in our 3 years bago pa kay ning MCLE Realty, daghan na tag mga success stories labaw na mga batan-on. So I'm very glad to have this podcast with our sales manager, no? Atong isa ka bagtikan nga sales manager, none other than si April Ben. Maayong adlaw. Maayong adlaw, maayong buntag sa tanan Davaoenos. This is Ben, your PRC accredited and this should registered salesperson. So, we're so thankful, no, kay na, ano na yun, finally, nadayon na yun among first podcast here at MCLE together with my broker na isa sa pinaka-known na broker diri sa Davao City. Tama lang, alight lang. So for today's video, guys, we will going to talk about the frequently asked question when buying a property. Sir, my first question, sir, when buying a property, what is the right price or terms when buying or investing a property, whether a private listing or developer listing? That's a good question, Ben, no? Kasi, syempre, pag buyer ka, ang pinakauna yun nga pangutana-ana niya is presyo. Yeah, the price. Price man gid na kay ang buyer mupalit ng property na ginay budget in mind, no? Either dako kay budget or gamay budget, depende sa iyang status in life, no? So price is really the most frequently asked question, I would say, no? Yeah. Even mag-post ka, unang pangutana na how much, no? HM. Kita ka dito sa imong post dito for HM. So how much? So pogi na siya. And unsa ba gid ang tama nga price sa isa ka property, no? Labaw na kung whether developer or private listing. Yeah. So, lain-lain man na. Kung developer siguro, of course, kung medyo national developer na siya, medyo sikat na nga developer na nag-develop nationwide, and kanang known na nanay reputation, most likely, mag-expect gid ka nga mahal-mahal gid ang presyo. Ana, no? Like kanang mga Ayala, mga Camellia, mga, unsa pa ba, mga national pair, mga SMDC. Yeah. So, most likely, mag-expect it ka nga medyo higher ang price. Ana, kay because these developers naman, they spend so much for advertising, they spend so much for marketing expenses. And na sila track record, sir. Na sila track record. Of course, you are buying a brand, no? Yes, yeah. Mura bang nagpalit ka og branded nga properties, no? Kung sa sanina pa na, branded nga mga sanina. Kung known na nga developer, expected na gina siya nga mahal. So, digid ka kahangyo, ana, pag developer, no? Agin na hangyo. Ay, kay usually, ang developer, muhatag lang ng mga discounts. Like promos. Mga promos lang po na. Pero dili always po, no? Depende sa panahon, depende sa sitwasyon, depende sa occasion. But in most cases, pag developer na, dili gina siya pwede hangyo-hangyoon. Nanay fixed nga price, nanay mga fixed nga charges and taxes. And normally, pag developer, nanay ginatawag nila nga miscellaneous charges, nga mauna siya ang ginagamit para sa transfer of ownership, para sa mga payments sa mga lawyers and everything, no? But sometimes, naapoy watch out pod mga buyers because na mga developer na ang ilang presyo wala pay appeal ang
mga transfer Transfer fees, fees, like taxes. apel mga taxes. So, tan-awon ninyo ang quotation nga ginahatag sa inyo sa developer, no? Making sure na dili man sa maro, pero usay ang developer ang iyang ginabuhat pod kanang gagmay kaayo na mga fine prints nga dili kay mapansin para ang makita lang katong Then commonly contract nasa price. pinakababa. Pero naa na siya dos baba, nasto nga pero gamay lang na siya. So, for the buyers, since buyers man gyud atong concern diri kasi diri sa MCL Realty gusto na to we protect the buyer, happy ang buyer. And that's our everything obligation, disclosed, sir. no? And obligation man na to as sellers, no? As registered or licensed sellers, dapat i-protect din na to ato mga buyer, no? Make sure na walay na information na wala na disclosed. Yes. So, again, going back to that price, tanawa lang ninyo ang quotation nga gihatag sa inyo, make sure na katubang presyo is all-inclusive na all-in. Ibig sabihin, apil na ang mga taxes, apil na mga VAT, transfer fees, closing fees, attorney's fees, closing fees, or mga turnover fees. So, tanawin mo na, you have to ask that sa developer. Clearly, no? Kaya sometimes, na yung mga developer, ang ilang gusto is, ang monthly-monthlyhan lang sa iskatong price lang sa property. Pag-abot sa tumoy, bago ka mag-bank financing or bago ka ma-turnover, imo bayaran one time. So, basig mabugatan ka, palit bayad og 500,000, 400,000, kay wala na disclose og tarong, no? Like naay isa ka developer diri sa Davao, wala kay na disclose sa buyer, atong buyer. Dito day sa tumoy mobayad pa day siya katong para sa katong pump, para sa katong sa poste sa kuryente. Yes. So tapos na apay mga other fees ni abot og mga 300, 400,000 ato. So medyo nakurat ang buyer pero may na lang kay portahan ng buyer, so medyo nakasabot lang pod. Kay wala po na disclose pod sa ato. Wala po dito actually, sa quotation. Ang common term man na sir na ginatawag nila is hidden charges daw. Muna siya ginatawag na hidden charges. But supposedly, ang developer dapat walay hidden charges. Dapat ipakita yun nila ang totoo nga presyo para ang buyer dili na makurat. Actually, sir, as a salesperson pod and broker, mo po na itong obligation to present and disclose all the details and also especially the price and payment terms. Since we are selling this property, dapat ma-explain na itong tarong sa itong mga buyer yun. Kung unsay mga bayron nun o unsang terms. Tanan yun. Kay, say, in percentage na, 5%, 6%, 10%. Pero walay cash value ba? Say, pag may naon mo mo 5%, agamay ra. Pero ang pag i-convert na rin mo to presyo, parte dahil nakuha. There are hundreds of thousands di ay. So, kana lang, careful lang ta mga buyers. Make sure, pag na-quotation, tanawon ninyo ang price kung all-inclusive na ba. Para dili makurat, no? And also the terms. And the terms. So, na, one-time payment ba na? Pwede ba na siya i-monthly po sa appeal sa imuhang down payment? So, pwede man siguro na ma-discuss with the developer. So, therefore, sir, dapat, as a buyer, dapat dili ka maulo mangutana. Particular ka in terms sa price yun mismo. Dapat imo dyan ang susihon tanan. Dapat lang kay ikaw ba yung bayad. And also, dapat mo connect ka or mo palit kag property with the salesperson na kabalong mo explain and disclose all the details in terms of price and payment terms para in the future, walay hassle, walay conflict, walay ginatago-tago kay sometimes, pasensya na ha, tabi-tabi po, no? Daga mapudgog mga sellers, abaw na mga dili lisensyado, no? Para lang makahalin ba? Say ka nang, masabtan na po nato kay panginabuhi man na siya, no? Panginabuhi man na siya, so masabtan na po nato nga gusto din nila makahalin, no? Sometimes, probably intentionally or unintentionally, ma-miss out ang mga important details. Loy po ng buyer, no? So, siguro, kita mga sellers, make it a responsibility lang nga. Dili na, i-disclose na tagtarong, no? Ang unsay mga, sanang presyo, unsay na mga bayaranan, no? Kung private property po na imong paliton, unsa ba ang tama nga presyo, ana? Kay usahay, ang seller ba, parting taasa ang presyo, kay na sentimental value, daghan na kay mga... So, ganina, sir, atong topic developer is developer. to. So, let's go. Kung private po, lahi po na siya kay wa man ta kabalo, wala man tay basis sa private, wa man punay pangan kay individual may tagiya. So of course kung naa na sa isa ka gwapo nga subdivision, medyo mahal-mahal gina siya, no? Especially yung mga gated. Expect Woodridge sa Dislawa imong expect ka barato, wala jud diha, no? So depende po na sa location sa subdivision, location sa property, whether balay, lote, commercial, residential. So tanaw nimo ang location kung sa presyo diha. As a buyer, pwede ka mag-research gamay kung gusto gyud nimo kanang para na kay negotiation ko ang gani basis ba na kay benchmark, tama na yung term benchmark. Tanaw nimo pila ang zonal value, makita man na sa Google, no? Search na ka sa BIR o mangut adto kag BIR para ana nga area, imong preferred area or location, tanaw nimo kung unsa ang zonal value para na kay basis lang. Pwede pud ka mag-search ka ng mga marketplace kanang sa Facebook, daghan na magabaligya dira, tanaw nimo unsay mga presyohan dira, no? Para at least kabaw ka asa imuhang negotiation
commission range ba? Actually, na po yung mga websites, sir, ba, na mga relevant po na website like Lamudi, and also the carousel sa Google. So, mabutang ni mo dito or malist mo itong mga average price kung tama ba yun. So, if you are really a practical buyer and if you are really an eligible buyer, what you need to do is really research na before you buy, research on the property or in the area para at least kabalo ka, wala ka na scam. Wala pod ka na overprice. O dili pod ka magpataka og hangyo kay kanang murag in minds basig ganahan kay ka sa balay, ganahan kay ka sa property niya, imong hangyoon og perting bratuha, basig ma-insulto ang seller imbis maka-negotiate pa ka, shut off na ka. Automatic, di na nimo makuha ang property niya. Sayang man, ma-disappoint lang ka kay at tungod sa imuhang paghangyo-hangyo nga murag tinamba, murag ka ng murag bazaar. ang seller nasuko na noon, no? So, kung gusto gid ka maghangyo-hangyo, pag-research, no? Tanawa ang zonal value, tanawa ang fair market values. Kung gusto gid ka makasigurado, pwede ka mag-hire kung nakay budget, hire ka o appraiser, no? Naman tay mga licensed appraisers, they are there to guide you on the valuation of a property. And also, sir, as a salesperson in realty, we also have the knowledge po naman to educate our prospect buyer in terms of pricing or fair market value dira sa certain area. So, no need na sila to give an effort ba na magkuha pag-appraiser, mag-ana pa, mag-research, while pwede man sila mangutana sila mga trusted broker o salesperson. So, that's why, as a buyer or potential buyer, need ko din yun na mo connect sa mga legit na mga broker and also the mga accredited na salesperson, okay, knowledgeable sila and less hassle inyong buying transaction or buying journey when investing or buying a property. Tama dia. It's nice, no, na you really hire a legitimate, no, a licensed broker na taas-taas na bodog experience, na taas-taas na bodog by the way, sir, pila na record ako like dili sa panghambog na almost 20 years na ko diri sa real estate industry. 20 years. Wala panghambog na pero akong edad tama lang po. 50. So, dili po din. Well, I could say in my experience in real estate is very thorough, no, and very long na akong track record. I used to work for a developer. So kabalo ko, a national developer. So kabalo ko sa mga documentation, kabalo ko sa mga pamaagi, sa mga processes. And I've been practicing real estate. I'm into sales also all my life. So more or less, I have an idea already. So it's good also na you are talking to a broker na naay taas nga track record, no? Because para di ka mamali, no? So price nila, kana lang imong basihan. Tapos if you have the basis for the negotiation, then depende na sa inyong agreement sa seller kung hangtod asa siya kay siyempre ang mga seller na alam po na sila murag floor price ba nga hangtod diha lang sila. So tan-awon po nimo ang presyohan di ay ang trick po di ay sa private listing is ganang ginatawag nila gross or net. Klaro hagin na kay say mo hatag og presyo 10 million. So abi nimo mao na day ang bayaran nimo wa nila pero ang pasabot day sa seller net. Klarohon lang nato na pag mayong gani og net, ibig sabihin ana limpyo net ang seller. Dawaton niya 10 million. Siguro mobayad na lang siya og commission sa licensed broker or sa licensed agent, no? Pero ang mga taxes transfer fees, attorney's fees, deed of sale, capital gains tax, doc stamps, usually ipa-charge na niya dito sa buyer. So ibig sabihin, buyer, watch out, kanang 10 million, dili na siya 10 million. So most likely na pa na additional. Most likely kung iyahatanan na sa mga 10 to 12%, no? Depende. 10 to 12%. Okay, usually ang CGT na sa 6%. Ang capital gains tax, ang doc stamps na nasa 1.5. Diya pa lang dan, 7.5 na. Ang attorney's fees, 1%. Ang standard is 3%. Depende kung yung lawyer, hangyo mo. Pero ang taripa dyan na, 3%. So that's already 10.5. So naapa yung mga fees sa registry of deeds, tawagan niya, other fees sa BIR. So most likely, mga nasa 10 to 12% na siya. No? So, mao na yung mga consideration. Ibig sabihin, kanang 10 million ni mo, dili na, 10 million. Times 1.12, pila na? Plus 1.2 million? Tama ba? Yeah. So, mo abot na mga 11.2 million. So, depende mo. So, isa po na sa imong mga tan-awunon, kay basig, makurat na lang ka, abi nimo, nipalit na ka, dawat nimong titulo, pag mauna na, ipatransfer pa man nimo ang title. Ang tax, ipatransfer pa nimo. So, kisay mo bayad. Ikaw hindi mo bayad. Abot sa sa lawyer, ikaw po dahil mabayad. So, mo po na ang isa sa mga tanawunon sa buyer, no? So, again, pag imo nimog net, ikaw mabayad tanan except commission. Sometimes gani pati commission ikaw mabayad. Pag gross, aka na murag sa developer na all in. Included na ngayon. But sometimes depende sa inyong negotiation og how kay ikaw mo discuss ang
atik-atik pagitik-gitik sa seller, usahay pwede pod tungaan. Apoy mga ana nga discussion nga tungaan ninyo ang capital gains tax or imuha ang capital gains tax, imuha ang doc stamps. So depende na sa inyong discussion. Importante lang is makuha nimo ang loob sa seller, ang seller pod makuha ang loob sa buyer, and they come into an agreement. Sometimes kana ilang agreement murag mabutang na murag mag fair market value because that is the price agreed between the seller and the buyer, acceptable to both of them. So mao na siya. So taas na buto no. Presyo pa lang gani na ha. Pero tagka ba kayo na? Unsa may mga frequently asked questions? Sir, based mo sa experience, sir ba? Daghan po mga client karon na nag-a-ask sila sa mga financing in terms ba, especially kanang mga condo guys, sir, na mga nag-offer og low down payments. Then for example na 5,000 per month silang equity, then eventually pag amortization na kay mudako daw. So unsaon man ta sila pag-educate, sir, in terms of ang financing in terms? Kana isa pud na no sa mga, well, I've been a sales and marketing pod sa ka-developer no. So syempre pag sales and marketing ka, mangita gid kag ways on saon pag-present sa imong produkto nga murag affordable, murag barato no. Natural man na, normal man na siya because that is how you want to entice clients no. Kanang gusto nimo ba nga daghang kaig mga mainteresado sa inyong produkto. So iliman ka 5,000, 6,000, 7,000. So murag pwede ra man piyungan no. Daghang gig mga buyer ana nga bisan barato lagi ng konduha. But mga buyer, tanawan ninyo na inyong term nga barato. Yes. No? Kay barato ang monthly sa down payment. Pero you have to consider na kanang 5,000, either 5% or 10% pala sa total nga presyo. Pag abot sa tumoy, after 4 years, after 3 years, after 5 years, napakay bayro nun nga 95%, 90%. Perti pa ng dakua, no? Kung sa 4 million na, unsay 90% sa 4 million? 3.8. 3.8. Ang imong gibayaran, 400,000 ra. 10%. Mga 200,000. Mga 200,000. Pero napakay bayro nun ng mga 3.6, 3.8 million. Ang pangutana ana, kaya ba na nimo bayron? Bayran, either cash or ikaduha, ma-approve ba ka sa bangko anang 3.8? Kaya ang 3.8 ba ya? Siguro mag-monthly na og mga gamay ra siguro ng 40, 50. Actually, sir. 40, 50,000. Pero ang income requirement ana sa bangko, combine sa inyo mag-asawa kung na kay partner or na kay kauban. Ang income requirement ana sa 40, 50,000, siguro, kulang-kulang siguro mga 200,000 a month. Naaba kay income nga 200,000. Kaya di ka ma-approve sa bangko. Bisan pag mag-load ka sa bangko, di ka ma-approve. Kay ang bangko, kailangan gid niya og income nga required income. Makasamit ka og kanang proof of income. Kung dili mo abot imong proof of income o imuhang mga dokumento nga ana 200,000, di gid ka i-approve. So, mao na ang bantayanan sa mga buyers no na ayaw mo katintal lang ana mga no offense sa ato ang mga developers no because I understand also where they're coming from, and that's also part of the marketing strategy no. And also, sir, that's why they are buying this property with this small equity. Kay ilang plan, sir, in the future is ilang i-flip. But some of the developers, sir, is dili sa naga-allowed na i-assume. But other than kanang flipping, before we go into that, kaning ginatawag na to nga kanang 5,000, 6,000, makadani dyan na, no? Bisan ako siguro, no? Pwede rin na piyungan. Ikaw, empleyado ka sa isa ka company, you're earning like 40,000, 30,000, what is paksitan ni mag 5,000, but you have to bear in mind nga ang imuhang monthly amortization ana pag-abot na sa bangko, maabot nag 40, 50, pangutanay mong sarili, kaya ba na nimo? Sometimes man gud ang uban, mupalit gid sila gituyo nila kay at least gaan pa sa sugod. Anyway, kaya man ako ng monthly. At least lang murag nakapahuway-huway ko gamay. Okay na. Kung inguna na imong situation, go for it. Labaw na pagwapo na siya nga property, no? Pero kung imong income tama-tama lang, ang imong maging monthly after 4 years 50,000, ga-income karon og 30,000 o 40,000. What is the likelihood nga after 5 years moabot na umusubra og moabot og 200,000 imong income? Kung dili ganina mo ayo pagpataka kay dili ba na refundable? Sakto, sir. Dili ba na mamali ka nagsige kag bayad niya at the end of 4 years di nimo kaya, gamay ra kay imong ma-refund na. Bawas pa tanan mga charges, commissions. So swerte na kagkatunga mabalik si mo. Sayang imong kwarta, hinaguan ba na no, labaw na mga OFW mo pagpataka, no? And sellers unta i-explain ninyo tarong sa correct. Unsay mga possibilities buyer. Again, responsibility na to. Na ayaw pod mo ka ng inyo lang iinggan nyo 5,000 lang ni ma'am, barato kay ma'am. Ana,
daghan kay kog makitaan. Ay, ma'am, barato kay magpahiyom na lang ko. Di sa nun po makialam. But I hope lang, dili na to i-entice ang buyer na wala po siya idea unsa may hitabo sa tumoy, no? Then, katong imong giingon nga flipping, tama ka naman. Daghan magud mga buyer and actually, gikan ra po na sa mga ahente na nga idea nga, ma'am, pwede nimo ni ibaligya. Before pa natukod ang building, before pa mahuman imong down payment term, pwede nimo ni ibaligya. Mas mahal kay mo mahal man ang presyo ana. Okay man na. But you have to consider, number one, gaalaw ba ang developer ana? Kaya na developer, dili gaalaw ana. In fact, pag imong tuyo is flipping, na developer na pag ipa-assume, ang term na assume, sabihin, ang balanse, ipa-assume nimo sa lain. Ibig sabihin, dili pa na ownership. Ang ipa-assume nimo ang right to own, no? O dili pa ikaw ang owner, right to own. So, ipa-assume nimo ang right to own nimo na developer, pwede man na, pero dito na ta sa current selling price. Yes. Ibig sabihin nga, imbis nga 3 million, dito na sa 6 million. Wala kaya pang kay ginansya. Useless yung flipping. So, dili mo palit ang buyer. Kaya kabalo man sila na the current price ang ano. Kamo buyer, dili man gyud na i-disclose sa kuan, di ba gyud na i-disclose sa seller, I'm sure, no? Kay di sila makahalin, no? So, kana gyud dapat. Ang imong buhaton, mangutana gid ka sa buyer, mangutana gid ka sa developer. Ma'am, pwede ba ni siya ipa-assume later on? O kung pilang pila ang charges. Charges. At least kabaw na kadan. Uban mo charge 100,000, aywan 500,000. Uban dili gyud pwede. Pwede pero relatives. Or pwede relative lang, or pwede kanang first degree relative, or kung dili man relative, current price. You have to watch out for that. Kay basig ang imong flipping, ma-flip kag danli ana. Imong kwarta ma-impas na maka-flip na. Labaw na gikan kag abroad niya. Grabe kay hago-hago nimo mawala sa hangin na. Imbis flipping imong tuyo sa property, ma-flip ka. Makabuang na sa mga kwarta na. So, careful po mga buyers no and sellers. Again, sana lang i-explain na to. Explain na tarong no. Kana siya. So flipping, depende niya. Kana pong flipping, tricky po na. No? Kay ang flipping manggod, tan-awon nimo unsay potential sa property nga motaas ang value in 2 years, in 3 years, in 5 years. So karon pangutana nimo ana, how much are the condos being sold here sa Davao? Nasa mga 4 million, 5 million. So pangutana lang inyong sarili. What is the likelihood nga after 4 years, mutaas ang value ana, mahimo ng doble, mahimo ng triple. Dili man guna siya automatic, no? Dili man siya automatic. Depende man guna kung unsa ang development in the area, unsa ang development in the city. It goes with the development in the city. Nidaghan ba ang investors, nidaghan ba ang businesses, nidaghan ba ang mga ang turista diri sa city. So that will also command the appreciation of the value of the property. So that's a very tricky issue also sa mga sa mga buyers, no? Kanang ginaingon nato nga high appreciation value sa property. Unsa ba basis nimo for saying na mutaas ang value ana nga property? So probably unsay sa mga sa tinamban or kanang mga layman's term, tan-aw nimo kung ang property, whether condo ba na, house ba na, lot, naa siya sa isa ka area nga potentially butangan og highway, dako na siya og potential nga mo appreciate. Ang condo located sa isa ka area nga naitukuron nga mall, na itukuron nga sa commercial development, ada ko na siya potential mo taas ang value. Pero kung condo na asa layo, ang potential nga mag-develop ng area, dugay-dugay pa, ayaw expect nga mo appreciate ang value ana. Sa tanawa, labaw na kato mga nakapalit ng condo. Tanawa, pila ang presyo sa inyong condo ron kung ni-appreciate ba ang value because dili na siya automatic ha. Kanang appreciation nga porket Davao City automatic mataas po ang value. Dili. Labaw na pag tan-awan ninyo po ang presyo. Kung medyo duol-duol na siya sa presyo sa Metro Manila, duol-duol na siya sa presyo sa Cebu, kana mga major key cities, that is also a trigger for you na manghuna-huna po kung ang imong tuyo is flipping or appreciation. Kay unsa ang possibility nga ang value sa property sa Davao mas mutaas pa sa Manila. Kana gyud. Or mas mataas, mas mumahal pa sa Cebu. So kana ang imong tan-aw. I mean, logic and also common sense would tell you na either basig pwede mo pantay, pero dili gyud na siguro mas mataas kay mas develop man nga kani mga Manila or Cebu. So kana po imong tan-awan po mga buyers, no? Of course, mo appreciate na pero kung ang presyo niya halos pareha na dito sa Manila, ayaw nag-expect nga
mutaas man na kaayo grabe, no? Probably kung mutaas man ang presyo ana, dili na kaayo dinagko, ginagmay na. Tama. Now, imong intention is not flipping, it's just puy-anan nimo para sa imong anak, okay na siya. Walay problema. end user. End user ka, walay problema. Kay ikaw may mong gamit. And at the same time, na kay property. Ayun. Pero kung imong intention pod is rental, that's another kasi ito yung appreciation man ito mong pasabot. Yeah. Pero kung imong intention is para imong rental property for leasing, Airbnb ba diha or unsa ba na Facebook nga mga rent, tan-aw pud nimo kung rentable ba ang location. Yes. So kung dool na small, dool na sa mga commercial establishment, doon na sa mga trabahoan, mga planta, eskwelahan, gwapo na siya. So, kung imong intention is rent, so, rentable na. Pero ayaw po kayo expect nga, dinagko po imong rent. Tanaw nimo ang pricing, ang mga rental values mo dira. Kaya basi, rates. may-expect ka, palit ko niya, mabawi na ako ni in 2 years, kaya parenta na ako 30,000. Ang rental lang dito, 10,000. Murag dili po na marentahan, kaya mahal kayo. So, you have to consider also those ones. Now, sa developer na, sa private listing, kanang financing terms, depende na sa inyong negotiation and agreement. Kay sometimes, kung ikaw ang buyer, you negotiate with the longest term possible para dili ka mabugatan. Pero usually, pag mga private listing, short term lang na siya usually. Like 3 to 6 months. 3 to 6 months. Swerte na ka kung maka 1 year ka. Yes. Masugot no nga, covered with post-dated checks. Pero depende na sa inyong arrangement with the owner o naunsa nimo pagkuha sa kiliti sa owner. Kaya naman po yung mga owner nga nagdali, usay mosugot na lang sa terms, kay nag-rush na ay panginahanglan, emergency, or kinala mo abroad, so nagdali, usay bagsak presyo, usay bagsak terms, no? Usay mosugot ra nga monthly-monthlyhan lang for a long term. Napo yung mga ingon ana. So, for the buyers, pag private listing, try to negotiate as much as you can, but ayaw pud sobra kay basig ma-insulto ang seller, masuko na noon, di na noon nimo makuha ang property. O ma-disappoint na noon sa imo, ma-disappoint pud ka, wa kay makuha ang property. So, mo na siya in terms of financing. Again, buyers be careful about ato mga low DP. Kung kaya, way problema. Pag di kaya, sa tumoy, ayaw jud pagkuan kay na ma-intonses imong kwarta. Alright. So, kana siya. Sir, to move on, kani isa sa pinaka gina-ask yun na question, no? Regarding sa ownership before buying a property, unsi dapat i-check na documents, mga title, since kanang uso na po na karon ang mga lote, sir, or mga yuta na data-data, gani. Ownership, kana, maugin na ang pinaka patanaw na ko, more other than the price, ang pinaka-importante gid ni mga tanawan is really the ownership, no? Kaya remember, you are buying a property, i-make sure nimo nga mabalhin ang ownership ana sa imuha kay useless magpalit-palit kag property pos dili may imuha, dili mapangalan sa imuha kay daghang kay problema ang documentation, daghang problema ang titulo. So you really have to be very careful. Labaw na ka na mga rollats pasintabi po kasi ang rollats say man good bilang nato nga barato, monthly lang, so go. Pero tan-awon sa ninyo ang ownership ana. Number 1, kan kinsa na nagaparolas, pangutan ninyo, na ba kay tituluan na, nakapangalan ba na sa imuha, kay kasagaran magud sa rollats. Kunyari, joint venture, at least ma-aware lang mo, joint venture, ang tag-iya, gipasaligan, ngay mabaligyan ni, tapos bayaran mo, installment, pero naalang sila murag kasunduan, memorandum of agreement, pero dili pa na sa nagbaligya ang tag-iya na, joint venture lang na. Pero ang problema ana, kung along the way, ang nagbaligya, siya ray sigig dawat, siya ray nadato. Ang tag-iya, wa kadawat or ginagmayra. Kay pag-abot ana dito sa kanang ma-feel na sa tag-iya nga murag wa mo koy nadawat, murag nahurot naman daw ni. Pwede man niya i-cancel ang agreement. Kaya wa man na breach of contract wa man siya nadawat, wala man siya nakuha. So pag ma-cancel ang agreement, balik sa ang titulo. Una man sa ang titulo. So mga buyers. So kato mga buyer, asa man kitsa imong ipalit. So, wala mo'y napalit. O natikasan mo. So be careful mo lang ana, no? Kung napod ba na sila license to sell, sir? Isa pa na. Which we will delve into that, no? Kasi naaba na sila development permit or license to sell kasi pag magbaligya agud ka mag-cut ka og mga lote, mag-subdivide ka og mga lote, dili man na siya pwede nga ikaw ra. Dapat manangid ka ana sa city, nangid ka ana sa city council, nangid ka ana sa city government, no? Na kay ginatawag nga policy, na kay DP development permit, manangid pod ka sa DSUD kag license to sell kay dili man pwede nga mag-subdivide kag mga properties nga ikaw lang, no? So
Tantian na, pangutan, nana mo'y development permit, sir. Nana mo'y license to sell, sir. Nana kay titulo, sir. Kaya kung wala na tanan, trigger na nimo. Imo na ng risk. Kung musugal ka na, problema na nimo. Ayaw pag wild kay pag wild diha nga gitikasan ka kay aware man ka. So buyers be aware lang. Kung naay titulo na license to sell, na development permit, go for it. Wala may problema na. Or napoy yung bandera, subdivide since wala man ay permits. Kung agricultural na, ang classification. Kung masubdivide man na niya, kung sakali mang makalusot siya, makasubdivide siya, ang classification gyapon na agricultural. So pasabot sir, walay linya sa tubig sa kuryente. Dili nimo siya pwede ma-applyan for residential, mga building permit. Dili ka kay agricultural man imong lote. So dili na siya pwede applyan og residential, dili ka makabitag tubig, And pag transfer sa title sir from classification sa agriculture to residential, agi na pod ka sa process, right? ka sa syudad na pod. Pangutanon na pod ka, kisa may nagdevelop ani. So balik na pod nganong gi-subdivide man ni. Nganong wala man ni agi sa syudad. Complicated. So basig again ang pangarap mong magkalote, actually sir, alam mo magka-property, ngalot na pod ka. Alam mo nakoy client tong gi-tripping na mo sa yung property, taga Japan. Then nagaplano mo ulit sa Philippines, then nagpalit siya tong rollouts, but unfortunately mo lagi ito nahitabo. Naka-cost na siya 600,000. Kadako 600,000 niya. Yung din ka nga. Then nagpatabang siya sa... Yung ka, giscam ka. Yeah. Actually, wala man ka-giscam. Issues about mga ownership sa ka na mga titulo, na ay mga annotation, na ay mga encumbrance, na ay mga liens. Ibig sabihin, na ay mga nakatatak dito sa titulo, dili siya clean. Ginatawag na clean title. Ibig sabihin, pag tanaw ni mo ang titulo, wala dyan ay nakatatak dito. Nabayaran na ba ang mortgage? Na-cancel ba ang mortgage? Makita mangyapon na dito. Kung Section 4, ibig sabihin na ng Section 4, gimana na nila sa ilahang parents or sa ilahang lolo-lola. So, tanaw ni mo kung more than the prescribed period na of 2 years, okay na siya nga baligi. Pero kailangan gyapon i-cancel na mga annotation ng Section 4. And all other annotations, tanaw ni mo make sure nga kana imuhang titulo, limpyo. Kaya kung naana yung mga annotation, mapatransfer na nimo sa imong pangalan pero matransfer pug appeal to mga annotation. So dili limpyo imong title. So dili ka makaingon nga clean title. So you have to make sure na naanay kay mga cancellation of mortgage, na kay mga cancellation of annotations. And kung dili ka sure, ato sa ROD. Ako po dili pod ko magpatuga-tuga. Kung dili ko sure, either madto ka sa ROD. Pero kung taas-taas pod ang pila dito, mag-consult na lang kag lawyer. Ato mga panyera they are the right persons to consult to when it comes to the legalities of the ownership of the property, of the title, labaw na, no? Kay mas kabalo man na sila unsay mga dapat documentation, unsay dapat tanawon para safety mo. Labaw na pagdagang kayo, complicated kayo, labaw na imong kaistorya, mga heirs lang. Mga tagapagmana daw. Mga tagapagmana lang, no? Maybe you're talking to one of the siblings, pero kontra da itong manghod. Dagan na po experience. So, dagan da kontra da siya. Di siya ganahan. Di siya mo pirma. Yan, ibayad na ka, nag-down na ka, nag-earnest na ka, dili ba refundable ang earnest. Nya, di man mo pirma. So, again, makomplikado na siya, no? Sometimes, abi ni mo, ni pirma na tanan, na di anak sa gawas, nya ni clean. O complicated na pag na. Sometimes namatay na ang papa, na apa di ay dagang kaayo mga papirmahon. Wala diri sa Pilipinas, wala sa Davao. So again, you have to check if you are not sure about the legality of the ownership or the title, consult a lawyer para dili ka mamali. Pwede man gyapon broker, pero tanaw ninyo ang family tree, tanaw ninyo, but pag medyo di na kaya sa broker, kuha na siya, lawyer na para dili ka mamali, no? And of course, pag developer naman yan, jump na tayo sa developers. Kung developer na, sana ay development permit, gikan sa city, na license to sell, gikan sa DSUD, okay na siya. Basta dili expired, okay na. You can buy. Walay problema na siya. Di nakakinala mo check sa tituluan na kay sa ngalan nga gitagaan ng permit. But pwede ba ta maka due diligence in terms of the license to sell and pwede man. I think since it's a public
office, pwede man ka mo adto sa DSUD. Mag-check ka kung, sir, naaba ni license to sell nga property. That is a very good point because you can really do that, no? Can really do that. And si DSUD is very helpful and would really want na mag-check po ang buyer ana. Kay di po sila gusto ka ng mga illegal na mga development. So that's a good point. Sa city, pwede po ka mag-check. I think that can be readily available. Ma-check nimo na kung naaba license to sell or development permit. Pag naalang na okay na siya, ang titulo lang siguro sa mga developer, pag naka-fully pay na ka, dili po na automatic na naadayon ang title, ma-transfer din sa imo. Kaya na developer, sometimes they would ask for 3 months, 6 months, ang uban, 1 year. Depende sa developer. Commonly. Okay, naapamaguna sila yung mga processes, batching, pagpasahin pa sa mga documents, routing, sa signatories, dabaw na pag national. So, depende na sa kanya-kanya na mga developers silang schedule. Atong last question, sir, no? Since mostly sa akong mga clients is based abroad or mga OFW, unsa ba itong mga dapat na i-andam nila or requirements since naman sila diri karon or sa mga potential na to na mga buyers from abroad na nagaplan pa no to buy a property. So, kani siya ang mga documents or requirements na dapat niyong i-prepare before buying a property. So, go ahead, sir. Yeah. Critical po na, no? That is really a good question, no, na very critical po ng requirements sa mga buyers kay labaw na pagka sa mga magpabang financing sa mga developer ganit nakapalit pa magbayad pa ka ana for 3 years, 4 years, 5 years. So ang imong documentation na will be after 4 years, 5 years pa kung sa imong documents na i-submit sa bangko. Hindi pa man ka mag-submit gid ana sa bank. Ang critical lang ana is number 1, how sure are you na kana imong current work will still be your work in the next 4 to 5 years, no? Iuan man gid ka nag proof of income. That is really labaw na pag abroad, no? Proof of income, either job contract, certificate of employment, mga payslips. So, unsa ba ang imuhang tenure anang nga company or kung magbalin-balin man ka, unsa ang likelihood nga in that 4 to 5 years continue ra ang imuhang employment, no? Kay remember, after 3 to 5 years, mawad-an kag trabaho, pwede man nimo ipa-assume na imong property pero malugi na ka. Sure ko ana, lugi jud ka ana. Unless siguro ni taas kayo ang presyo, pero in most cases na man mga charges good. So most likely kung gusto nimo dalion, pagpa-assume, palugi gyud na nimo bayaran. Ibaligya kay ngano man. Kung dili magunay mo na mabaligya dayon, magsikag bayad monthly gihapon, wa na makay pambayad kay wa na makay work. Magpas due na. Pag magpas due na, complicated samot. Kaya after 6 months, marimati na sa developer, marimati sa bangko, di na nimo mapakinabangan. So, and remember, pag naana na kung sa developer pa na siya, walay problema, no? At least dito na ka magpa-assume. Kung nasa bangko na, mas complicated na, kaya wala biyay assume sa bangko. Dili ba pwede mag-assume og loan, no? Kailangan i-fully pay sa bago ka mag-loan ang bago nga buyer, no? So, kana siya, proof of income. So, you have to make sure lang, labaw na sa mga OFWs na there is really in that span of time na nagbayad ka, you will be able to sustain your work whether same company or not. Dili ka maipit pag abot sa time na mag-require na og mga certificate of employment. Kay pag wala gid kay masamit ngon ana, dili gina siya, dili gina ma-approve sa bank. So therefore sir, no, ang stability pud day sa imong work kung unsa ka dugay didto. Isa po na sa mga gina-require day sa bangko when kung i-approve ba ka or dili. So mo to siya guys, other than, kung local lang ka, of course, yung mga proof of income, kana yung income tax return, yung mga payslips, mga certificate of employment. So, that's typical. Of course, mga valid IDs ninyo, no? Mga government IDs, kaya na ay mga IDs nga dili acceptable. So, mga acceptable IDs, national ID, passport, tawag ani, kana mga other government IDs na pwede nimo ma-present, mga PRC IDs, pwede na siya. Pero kung wala kay ana nga mga IDs, that's also another tricky kasi kailangan ka na valid ID. SPA, Special Power of Attorney, dili ni siya perminti masabtan, no? Perminti nga na mag-SPA man. Pag wala magug ka diri sa Pilipinas, dili ka makapirma. Kaya supposedly, kung mag-sign ka of documents, mga deed of sale, mga contract to sell, and other documents, you are supposed to present yourself physically sa lawyer. Dapat nakita ka sa lawyer, and then nagpirma ka dito, kaya naman kay pirmahan po dito sa lawyer. So since wala ka sa Pilipinas, dili ka physically maka-add to sa lawyer. So you need to assign a representative who will sign on your behalf.
mo na ginatawag nga special power of attorney. Now, kung diri lang ka sa Pilipinas, wala problema kay SPA, local naman, pwede naman nimo ipa-notarize sa any lawyer diri sa Pilipinas. Problema kung naka sa abroad, kay dili man gud acceptable ang notarization sa abroad. Dapat kung SPA, muagi gina siya sa embassy, sa Philippine Embassy, ginatawag nila og consularize. Usay ginatawag nila nag red ribbon, pero murag karon wala na may red ribbon ang consularized na SPA. So, moadto ka sa embassy, magpa-schedule ka didto, ipa-consularize nimo ang deed of sale, ang pa-consularize nimo imong SPA format. Pero tan-awon pud nimo kay lahi baya ang SPA sa developer, lahi pud ang SPA sa bangko. So naay sariling SPA ang bangko. Ang developer na po siya sarili niyang SPA. Sometimes ka na mag-process sa mga titles, labaw na pag private listing na po siya sariling SPA. So, you have to check that kay nabi anay bayad kada SPA. Mahal-mahal po na dito sa embassy, no? Na anay tatak kada page ata, no? So, you have to check that out. Pero sometimes ka nang consularize, it will take a while or time, no? Labaw na pag dinalian, na sila ginatawag nga apostille. Apostille. Mato ka dito sa government ata na marag dili na siya sa embassy or sa online. So isa po na siya sa pwede nimo nga option nga ginadaot po na siya sa bangko in lieu of the consularized, no, na naakay pero dili po tanang countries na ingon ang option kanang apostille, no. So i-research na lang kung whatever country you are kasi ang apostille dili na kakinahanglan mo sa embassy, sometimes online. But that is also acceptable sa Registry of Deeds, acceptable sa bank, acceptable sa developer. I think mo na ang mga critical nga mga items na dapat i-consider. Pero na-notice na ko karon ang mga banks, especially pag financing, whether private listing or developer, very careful na sila about anang kanang mga birth certificate or marriage certificate, no? So make sure lang nga dili mali ang mga spelling. Kaysa sometimes kanang imong status is married tapos nag-separate na day kabalo after so many years nag-separate na day or separated na di ay para walay legal documentation. Dili na pwede, no? Sa bangko pag walay document about the legal separation or wala man tay divorce diri, wala mo na annul, dapat mo pirma gyapon imong ex husband or wife bisan dili pa mo ex gyud legally. So ang pangutana mo pirma ba? Mapangalan gyapon ang title kamo gyapon duha. Conjugal property gyapon until wala mo'y annulment papers. So again, pag mupalit kag property tapos separated lang mo pero dili legally, you have to be careful muna. Consult a lawyer muna what is the likelihood na secure ka og legal separation kay dili bigid ka i-approve as bank unless mo pirma imong partner. Sa developer pod kinahanglan papirmahon pud imong partner. So kinahanglan gyud klaro nga wala ingon anak nga mga situation. So being a OFW day sir, okay, daghan jud mga process or documentation or requirements na dapat buhaton. So what I learn sa atong sulti nimo is kung OFW ka, dapat nakay stability sa imong work or nature sa imong work. Second is nakay time to process those requirements na necessary na ipas sa bangko. And lastly is the effort to process like for example the consularize sa embassy and effort to communicate sa imong SPA kung asa siya nakalocate diri sa Davao or within the Philippines. And so stability, time and effort mo dapat to. Then dili na siya regarding lang sa kwarta, no? And make sure also pag OFW ka, i-monitor gini mo na imong gipalit kay ang problema gud sa mga OFW mao ni akong nabantayan dili gyapon mga cancel gyapon ilaha mga purchases, sayang ang kwarta ba kay ngano di nila mabantayan na past due na di ay di nila mabantayan wala dai sila nakabayad monthly na ako experience ako mismo client nako wala nabantayan na close na dai ang account mga post dated checks nagtalbog tanan nagka-communicate day sa iya ang developer wala po niya nabantayan sa emails na day final demand na day cancellation kurat niya nganong di naman dawaton akong payment but na aware man siya supposedly because gi-email man supposedly nag-communicate man siya kaya lang ang OFW busy maguna sila pod no that's why they need time tulong ang trabaho so kinahanglan gid kung naamang kay SPA mo monitor gid na sa imong gipalit or ang imong ahente mutabang gid nag-monitor that's why importante jud kayo to deal with the
make og effort ba, especially sa mga salesperson, dili lang nag-aim to get the commission but also to serve value and to serve in terms of sa pag-apply og service ba, no? In terms sa documentation, sa pag-update sa mga properties sa imong gi-invest. But sometimes ang iduwag lang nako ni last no kanang sometimes dili po nimo ma-blame tanan sa ahente no kay ang ahente manggod limited manggod ta karon sa ato ang kaning Data Privacy Act ba. Yun lang. Dili ta pwede mo adto sa developer mga ilang ta basta-basta og information about sa atong client kay dili na ta ako'y Shopee ko an order dili ta basta-basta makapangayo og mga documents or statement of account without the authorization sa ato ang buyer. Yeah. Ang pinaka legal gid nga mo dapat mo himuan na ang SPA. So dili pod na entirely dapat ang buyer pod ayaw pod ninyo iasa tanan sa ahente kay sometimes naalang po yung limitations ang ahente sa ilang role because of that mga laws no the data privacy and sometimes dili pod gusto ang developer labaw na nga mag-disclose og mga confidential information sa ahente. No? Labaw na ka na mga documents about income, dapat dili na man na siya moagi sa ahente as much as possible. So, again, close coordination gyud dapat ang buyer, ang SPA sa developer. Kung developer man na kay ang ahente usahay limited lang pud ta sa atong role. No? So, kana lang siya. Correct. Kana lang. Ayun. So anyway, napabay mga actually daga man kay mga frequently asked questions ang mga buyer no sometimes mga outrageous sometimes mga diri dito nga mga pangutana sometimes na mga pangutana nga naabay labayanan sa basura duol ba nis manukan so mga anak gani so daga kung ato nang tukion individually murag mga 3 days siguro ta mahuman no pero di na lang ato lang gi-discuss to mga necessary kung unsa man to mga na mga questions, usually mga 1 or 2 or 3 nga mga dili kaayo siya frequently asked. Pero ginapangutan na just the same, no? So, kana, I hope you've learned a lot sa ato ang discussion sa atong podcast for today na medyo thorough ang atong discussion and thanks also to our partner here, si April Ben, medyo grabe no, bata pa kayo, daghan na siya mga experiences and knowledge about real estate. So, again, mga batan-on di mga millennials, no? There is a career here in real estate. So join MCLE Realty, no? You are very much welcome to join MCLE Realty. Adto lang sa amo ang office diri sa Door 6 Delgar Commercial, JP Laurel Avenue, Bahada, Davao City, dool sa Bahada Police Station, sa Saks Laundry Shop. Pagpalaba mo dito sa Saks Laundry Shop. And of course, kaning sa Davao Flyover. And pwede po mong tawag sa 0917-159-5000 and get in touch with us also through our Facebook page ng MCLE Realty. Pag-message lang mo dito kung gusto mo join sa MCLE Realty as one of our soon-to-be successful real estate sellers, no? And you are very much welcome. Pwede po mga sales managers, join us, no? And be part of its growing team. I would like to also inviting you guys to subscribe my YouTube channel, BeenListed, and also my TikTok and page. Sikat kayo ni siya. BeenListed lang. Sikat kayo ni TikTok, no? Million ang... Anyway, thank you. Kuan lang, mag-message lang mo sa amo ang page, no? Kung naamo yung mga inquiry about how to join real estate. Pero kung buyer mo and you want us to give you the right advice or a good advice about your real estate investment or real estate purchase, no? We will be glad to assist you. Tawag lang po again sa 0917-159-5000 or message us sa among page, MCLE Realty. And we will really make sure na magiging happy ka sa iyong investment because dili masayang imong kwarta, no? We will try to be as honest and as transparent as possible and we will assist you all the way. We have partners naman, may mga partner lawyers tayo, may mga partner architects tayo, engineers, and we can discuss to you whether developer na. We are accredited with a lot of or majority of the developers here in Davao City and entire Philippines, and ang dami din namin mga private listings. Just check out our page, MCLE Realty, pati yung BeenListed. Nandoon po lahat ng mga properties na pwede ninyong i-negotiate, na pwede ninyong bilhin through MCLE Realty. So again, okay, since nag-podcast man tayo, and we are tackling about our frequently asked questions, so as to mga buyers and even sellers, kung naamoy mga pangutana, please comment kung sa inyo mga ideas, inyong mga disagreements, okay lang, no? Mga violent reaction about sa mga ipang-discuss here. Please feel free to comment, share,
your ideas, your thoughts about what you have discussed for today. And if you have other mga questions to ask, mga buyers Davao na, please feel free to comment or to contact us directly. And we will be very glad no, to answer you as much as possible to the best of our ability, no? Of course, hindi naman lahat alam namin. Now, if talagang medyo maganda ang question nyo at talagang hindi namin masagot, we'll try to ask our mga partners natin, no, in the industry para mabigyan kayo ng tamang sagot sa inyong mga katanungan. So feel free to ask questions po, no, sa ating mga viewers, sa ating mga buyers, prospective buyers, and even mga sellers. Once again, this is your friendly broker, Marlon ninyo 𝑵𝒐𝒏𝒕𝒂𝒄𝒕 and BeenListed or Ben. maayong adlaw sa inyong tanan, and it's good to be with you in our podcast by MCLE Realty. Thank you very much and maayong adlaw sa inyong tanan.